Ang lulutuin ko ngayon ay fish escabeche. Isa sa mga paborito kong pagkain sa Waray nun. Madali lang gawin ito, kaya simulan na natin. Kailangan natin dito ng bawang, sibuyas, bell pepper. Gagamit din tayo dito ng kamatis, luya. Gagamit din tayo dito ng carrots. Gagamit din ako dito ng singkamas. Gagamit din ako ng spring onion or ahos tawag sa Waray. Gagamit din ako ng sili para medyo maanghang yung escabeche natin. Gagamit din tayo dito ng asukal, ng tomato sauce, suka. Gagamit din tayo dito ng royal. At syempre yung main ingredients natin, yung isda. Tilapia yung ginamit natin dito. At gagamit din tayo dito ng salt and pepper. Ayan, ready na yung mga kailangan natin. Simulan na natin. Tara. Ayan, simulan na natin pagluto. Simulan na natin yung kalan. Ayan, konting oil. Sibuyas. Isa lang natin hanggang mag-translucent. Tapos yung bawang. Sunod natin yung kamatis. Yan, yung mga gulay na yan. Yan. Carrots. Yung bell pepper. Yung singkamas. Pepper. Kunting asin. Ayan mga sandok, habang ginigisa natin yung mga gulay, bigyan ko lang kayo ng konting trivia. Yung escabeche palang dish is galing po sa Espanyol. Mapapansin niyo yung mga kasandok, para siyang sweet and sour. Actually, parang ganun na nga siya. Yung pinagkaiba lang po ng sweet and sour sa escabeche is yung gulay, tapos yung hiwa niya. Kasi yung sweet and sour po, medyo lapad po yung hiwa ng gulay na yon. Then yung escabeche is mga jillian yung ganyan. At gagamit din pala dito tayo ng kunting tubig, tapos soy sauce. Hindi ko nasabi kanina. Ngayon, nilagay natin yung tomato sauce. Kunting royal. Yung sili. Tapos yung spring onion natin. Tapos ilagay na natin yung suka. Yung sugar. Ayan. Ayan, papakuluan muna natin siya, tapos ilalagay na natin yung isda dyan. Then yun, habang po pinapakuluan natin yung sauce, shoutout ko muna yung maganda ko daw na classmate na si Erlenda. Ayan. Shoutout sa'yo. Kumukulo na yung sauce, ilagay na natin yung isda. Ito. Ayan, ikot lang natin siya ng sauce. Ito talaga yung isa sa paborito kong ulam sa Leyte. Ayan. So ayan, ready na. Transfer na natin. Ito na yung escabeche natin mga kasandok. Tikman na natin itong mga sandok. Sakto lang hindi pa ako kumain.